na papuntang SM. Pero kami papunta sa SM Seaside. SM Seaside na tayo. Ha? SM Seaside muna tayo. Ha? Seaside tayo? Oo. O dyan. Gusto mo dyan? Alam ko dyan ha. Gusto mo yan. Pumunta dyan at kumain na naman doon sa maraming pagkain. O dito na lang muna. Dito tayo? Oo. Dyan na lang. Hindi naman seaside yata ito. Doon yata sa SM ito. Sa Mani. SM. Okay. Sige, SM. Dito na kami. Yes. Pinaka front seat me. Ay, nauna kami. Ayan yung mga kasama namin. Nahuli sila, oh. Galing namin. Bilis namin, no? Kala ko sasakay kami ng taxi kaya ako nagmadali. Yun pala, gusto niya sa SM. SM isa. Siya ang may gusto, hindi ako. Siya. Sabi nga ako, tinuturo, no? Turuan kami yung Siya. Gusto lang niyang kumain dun sa, alam niyo na, dun sa food court kasi napakaraming variety of foods. That's why parang festival ang pakiramdam pag pumunta ka dun. Kaya every time na pumunta kami dito sa SM, ay sa Cebu, pumunta kami ng SM muna, dun kami mag-lunch. Kasi sa dami ng mga variety of foods, makapili ka ng lahat ng gusto mo. Kaya, and then affordable. Tapos, masaya ang atmosphere kasi maraming tao. At okay naman dun. Malinis, secure, safe ka. And masarap din yung mga pagkain doon. Yan. Diba? Tama? Ayan, ang dami pang magsisakaya, no? Nararating lang namin. Ano, no? Salamat. Okay. Dito na kami sa ibang dapit ng mundo. Ibang dapit? Ayan guys, kung kailangan yung pumunta ng airport by bus, punta lang kayo dito. May mga buses for airport here. Ayan oh. Diyan lang kayo magtanong. Dito lang sa kilid ng SM.
SM Cebu. Oo, nagse-selfie. You're selfie nga without me, ha? Ito naman yung Traveler's Lounge. Kung halimbawa papunta ka sa biyahe sa airport, pwede kang mag-wait dyan sa flight mo. Mas komportable dyan kasi pwede mong iiwan yung luggage mo rin dyan. Kung meron kang bibilhin or kakain ka pa dito sa mall, ganon, pwede mong iwanan yung luggage mo doon. And then tayo aakyat. Yan, dito tayo sa SM na.